sinadlaw yan to bars. Yung tao kong pabili. Sarap yan to. Na mga biat to tayo. Mapon ay mga... Oh no! Ay, rayang la ilallah. Yaw nin wajit. Yung apam. Yung bawang. Yung pimpastil. Padeni sa mga landing yan. Tusong naman to na kita. Kuha, ano ba? Libre mo na kita. Mga ikaw. Yum! Ibang pulo ka rin. Uy. Mako manginong kawa. Hisinta, bro. Kuya, matayin ako kami. Hindi ako kagulo. Uy! Na! Timbak na! Uy, ito ba? Skin ako matulog kita. Astagfirullah ka rin ako. Uy, kumita ko yan, di kumig. Uy, kamukha nito, Bars. Ala. Ayaw kumanggaw. Isang kabukaan. Hindi akato. May akato to. Suway kita din mabuka ang mabiyan. Kumon na yan. Ikaw magbuka yan. Isa ni. Relax ka. Ayan. Dito mo ba? Ay na to. Way ang kamukha na to. Ay kung mabuka. Yan ito ka. Mabuka. Uy, nasa yan effect ka tausog. Biyaksa na. Mabuka. Aray! Cute na ako. Namiyok ako. Na, biyansa ni mag-good. Dayang. Ako yung... Na ako pa hospital na. Yuka na ko. Yuka na. Ito lang may sabdi ko magbuka. Uy, kabukaan mo. Nakakala ko miyuka. Ito ako nakasawa. Umasawa pa ako. Umasawa pa ako. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. So guys, Magsukoool talaga, support nyo ka ako Magsukoool to the best Magsukoool. And yun, shoutout muna tayo. Shoutout kay Nurina, Linfei, Juma, Waksudaday, Shermida Mawan, Teacher Abdul Benzar, Donatul, Magsukoool kanyo katan. Eto, always remember talaga na prevention is better than cure. So kailangan mag-prevent muna tayo. Mag-prevent tayo, what I mean, mag-prevent tayo. Yun guys, always remember that. So, and yun guys, siguro yung official release natin ng video ng Bars Daily, nasa July 1 yata. July 1 or 2, basta first week ng July, mag-release na tayo ng video ng Bars Daily. Inshallah. And then, yun, kasama na rin yung collaboration namin. Yan, kasama na rin yun. Post na natin yun. Hindi na ako marunong Tagalog. Ano ba yun? So yun guys. Wala na, subscribe yung channel ko. Bars TV. At the same time, yung page natin na Bars. At the same time, don't forget to smash that notification bell. I'm gonna stop my finger right now.